Ayan guys, punta kami ngayon sa aming paglalaruan. Medyo malayo pa, siguro mga 1 kilometro pa. Ay, oo. Yan guys, ang ilog namin. Sige. Papunta kaming Lipa City, Batangas. Hindi pa namin alam kung anong takbo nitong aming bangka. Ang bangka pala pangalan to ay Bagwis. Yan si Bagwis. Sana success ang kanyang pagkakamontahe. Yun. Ito na kami. May sasabay sa yung bangka. Oh. 2 bangka pa sasabay sa iyo. Nakaset na yan? Wait. May isang bangka sa kabila din sa kanan. Yun. Puting lang. Naku, bait pa lang. Wild. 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 Lipat sa kabila, James. Yun, shoutout po tayo mga ka-RC. Shoutout po tayo Naim Di Makali sa may public market po, yung may ukay-ukay. At saka kay Sir Ronnie Marzan. Hindi ka lang kung tika saan to. Shoutout po sa iyo, Sir Ronnie. At siyempre kay Kaigops Nelcar Fishing Adventure. Congrats! Dahil na-monetize ka na. Talaga namang mapapasana all ka na lang. At siyempre ko shout out din. Papashout out si Epoy Tiap Vlog. Tiga dito rin sa amin yan. Sa Bali pa na. At sa mga iba pang subscriber ko na hindi ko alam kung sino sila bago sa aking channel, maraming salamat po. Ayan. Sana po huwag kayo magsawang manood sa aking mga upload at sa mga susunod ko pong upload. Puntahan niyo po ako. Salamat po. Ito po palang bangkang ito ay bangka ni James. Yung tigagawa po namin ng bangka. Ito po ay Bagwis 3. Sa unang basa niya, tinitesting namin yung propeller sa yung tama yung alignment yung aking propeller, fishing at saka yung shot. So mukhang okay naman. Hindi lang namin siya nahanapan ng magandang size ng propeller. Siguro next time after na mapinturahan, try uli namin. Sa ngayon may project kami 4 na bangka ko na hindi namin siya ma-testing ako. After siguro ng 4 na project. Ilan yan, James? Yun, tuloy. Testing uli namin yung bangka ni James. Wala kayo bang ilasing Sasabay namin sa aking bangka kay Luna.
Ngayon kung makikita niyo mga ka-RC, Tulin din. okay naman yung takbo niya. Medyo nagloko lang nung una yung ano yung ESC siguro yun. Ayan yun, maganda ang takbo niya. Tapos, next dyan po ay ano, magpapalit yata kami ng propeller kaso lang hindi match yung propeller na kanabit niya. Yun guys, palit kami ng propeller. Medyo... Ha? Wala. Parang medyo maliit yung ano, 35 man eh. Wow! Saan yung ganyan mo? Sa bahay. Ayun guys, pampaswerte. May tutubi pa po. Umalis na. Ito yung nilalaban ng karera yan. Saan? Walang karera dito ay. Meron yun sa Batangas. Dahil nyo ng Batangas. Gusto ko namin marami kami. Kita uli. Hindi ko sila sagad yun ano. Ilang meter sa abot yan? May nado doon na ganyan doon ano? Ano yung nado doon ganyan? Nagdidala na ko ba yun? Sayang ano. Ganda mo na pa dito eh. Tulin. Ilang kailangan yung talaga yung kulong, hindi makaliman. Ang abi kayo. Hindi pwede pa rin sa maalon. Ang sabay na ito, tatap talaga yung sa ano. That's what I do. Yung? Oh. Labat na.
Basa alas yan. Yung ano size niya? Yan. Nabawasan ko na rin yun Yung malaki dati? Yun. Change propeller po tayo. Yan, ito ng mga ka-RC yung ano, bagong palit na propeller. May patimpla pang nalalaman si Jimson. Yan, kung mapapansin nyo, napakatuli ng tunog at napakabagal ang andar. So, hindi match yung propeller niya. I-try namin dito siguro mag 36 ng propeller. Pero Matagal i-try tumikip, ano? namin yung aking 35 mm na ano na